Sa mga hindi nakakalimot mag-subscribe sa channel na ito, mag-uumapaw sana ang biyaya mo sa araw-araw. Maraming salamat po at mag-umpisa na tayo. Madilim sa buong paaralan sa kabila ng mga ilaw na nakasindi. Dahan-dahan at tahimik kong sinusundan ang isang babae na kapwa ko estudyante na naglalakad mag-isa sa loob. Naririnig ko ang paghikbi at bawat pagpatak ng luha nito. Maging ang mabagal na kabog ng dibdib nito ay rinig na rinig ko. Nalalanghap ko rin ang mabangong dugo nito mula sa sugat nito sa kanyang tuhod. Habang sinusundan ko siya ay batid ko na kung saan siya pupunta. Sa rooftop. Saktong-sakto para sa paglisan niya sa mundo ngayong gabi. Mariin akong pumikit at nagpakawala ng maliit na ngisi sa aking mga labi nang marating niya ang rooftop at iniwan na bukas ang pinto nito. Takam na takam ako. Pakaramdam ko ay tuyong-tuyo ang lalamunan ko at alam kong walang kahit anumang inumin ang makakapawi sa matinding uhaw kong nararamdaman. Tanging dugo lamang ng tao. Ayoko nang mabuhay. Pagod na ako. Napangisi ako habang pinapakinggan at pinagmamasdan ang babaeng estudyante na lumuluha at nakatayo ngayon sa rilis ng rooftop. Handa nang magpakamatay. Magpapakamatay na lang din naman siya, hindi ba? Hindi, bakit hindi na lang niya ibigay sa akin ang dugo niya? Ayaw ko na. Hindi ko na kaya. Dinig kong bulong nito. Ang mga tao, mabibilis sumuko. Sa tagal naming nabubuhay sa mundong ito, hindi na ako naaawa sa mga ganitong klase ng tao. Sa totoo lang, pabor pa nga sa aking makasaksi ng normal na tao na gustong magpakamatay. Bakit? Kasi ako ang makikinabang sa dugo niya. Isinubo ko ang lollipop habang pinapanood ito. Nakita ko ang pagkuyom nito sa kanyang mga kamay. Narinig ko rin ang mabigat na pagbuga niya ng hangin bago akmang tatalon mula sa rooftop. Kaya naman sa isang kisap mata ay mabilis akong nakarating sa likuran nito at mabilis siyang hinila at ibinaba doon gamit ang isang kamay ko. Nanlaki ang mga mata nito sa gulat at halos mamutla ito nang makita ko. Magpapakamatay ka pero natakot ka. Natatawa kong tanong. Itinapon ko ang lollipop sa sahig. Bago nagbago ang kulay ng mga mata ko. Sino ka? Gulat at takot na takot niyang tanong. Lalo pa nang ilabas ko ang matutulis kong mga pangil at ang paghaba ko ng mga kuko. Magpapakamatay ka, hindi ba? Hindi ko naman hahayaan na masayang ang dugo mo. Gusto mong mamatay. Your wish is my command. Ani ko at malawak ng umiti. Bago pa ito tuluyang makasigaw ay mabilis kong kinagat ang leg nito at sinipsip ang dugo nito na parang uhaw na uhaw. Ramdam na ramdam ko ang pagdaloy nito sa lalamunan ko na mas nagpakalma sa akin. Sa wakas, nakatikim ulit ako ng dugo ng tao. Wala itong kalaban-laban ang inubos ko ang dugo nito at sinigurong walang kahit isang patak na matitira sa katawan nito. Bumuga ako ng hangin bago ito inilaglag sa mataas na rooftop. Pinahid ko ang dugo sa gilid ng mga labi ko bago ako nag-inat. Sa wakas, nakatikim ulit ako ng dugo ng tao. Wala itong kalaban-laban ang inubos ko ang dugo nito. At sinigurong walang kahit isang patak na matitira sa katawan nito. Bumuga ako ng hangin bago ito inilaglag sa mataas na rooftop. Pinahid ko ang dugo sa gilid ng mga labi ko bago ako nag-inat. Mira, nahinto ako nang bumungad sa akin si Locke sa pinto ng rooftop. Ano? Masungit kong tanong sa kanya. Kanina ka pa hinahanap sa bahay. Ano? Talagang kailangan kita palaging halugugin. Inis nitong tanong at mapakla ng umisi. Bakit na naman ba?
Naiirita ko rin na tanong sa kanya. Basta umuwi ka, anya sa akin, bago ito sumilip sa ibaba at bumungad sa kanya ang estudyante kong nabiktima. Wala pang nakakita rito at mukhang tulog ang guard. Biktima na naman. Ngumisi ito sa akin at napapailing. Araw-araw ka na lang gumagawa ng krimen. Talaga? Ani ko at nginisihan siya pabalik. Kaysa naman sa iyo na hindi lang dugo ang kinukuha kundi pati ang laman ng tao. Tinapi ko ang balikat nito. Hindi tayo magkatulad, Lok. Bulong ko pa bago mabilis na umalis sa rooftop at nilisan ang paaralan. Sandali lang ay nakarating agad ako sa bahay. Nakapalibot ang mga kapwa namin aswang sa buong paligid ng mansyon. May ilan din na sasakyan na nakaparada. Mukhang nandito ang iba naming mga kamag-anak. Nagiging agresibo na sila sa atin. Isa pa ginagawa na nila ang gawain natin. Ang magpanggap na isang tao sa mundo ng mga ordinaryong tao. Dinig ko na pahayag ni Tito Albert. Huminto ako sa pintuan at hindi kagad ako nagpakita sa kahit sa sino sa kanila. Sinindihan ko ang isang stick ng sigarilyo at nagsimulang bumuga ng hangin. Kailangan na nating malaman kung sino talaga ang tagapagmana nila. Pinakamahirap kalaban ng taong hindi natin alam ang tunay na mukha. Pahayag ni Mami. Paano? Hindi sila tanga. Pahayag ni Tita. Sigurado ako na nasa paligid lang natin siya. Baka nga ilang beses na natin siyang nakahalubilo. Utas naman ni Daddy. Sa tingin ko ay panahon na para bigyan ng misyon si Mira. Matagal-tagal na rin na simula nung huli siyang binigyan ng misyon. Banggit ni Tito Albert. Doon ako napangisi. Matagal-tagal na rin akong nababagot sa mundong ito. Bakit hindi natin ipahanap sa kanya ang tagapagmana nila? Suhestyon ni Tita. Kayang-kaya yan ni Mira. Kilala ko at may tiwala ako sa kakayahan ng anak ko. Malakas ang loob na pahayag ni Daddy. Yun ay kung papayag si Mira. Bakit hindi mo tigilan ang paninigarilyo riyan at pumasok ka rito? Utas ni Mami, kaya agad akong umisi at tinapakan ng sigarilyo sa sahig. Bago ako mabilis na pumasok sa loob at nagpakita sa kanila. Saan ka na naman natagpuan ni Lok? Tanong ni Tita sa akin. Sa rooftop ng school. Biglang wika ni Lok na kararating lang. Bagal ha. Komento at pang-aasar ko palalo sa kanya. Masama niya akong tinitigan dahil doon. Ano na naman ang ginawa mo? Tanong ni Mami sa akin. She wanted to die. Tinupad ko lang. Payag ko at malalim na bumuga ng hangin. Anyway, narinig mo naman ang lahat. Sa tingin mo ba ay kaya mong matagpuan ang tagapagmana nila? Tanong sa akin ni Daddy. I can help. Saad ni Lok sa gilid ko. Well, ani ko at naglakad sa kanilang harapan habang nag-iisip. Kung sinasabi nyo na ginagaya nila tayo, sigurado ako na sila mismo ang hahanap at lalapit sa atin. Sa akin. Madiin kong saad at mapakla ng umisi. Ipagkakatiwala namin sa inyo ang misyon na ito. Pahayag ni Tito Albert at pareho kaming binalingan ni Lok. Madalas man kaming magtalo at mag-away ni Lok. Pagdating sa misyon at sa angka namin, ay palagi kaming magkakampi at magkakasundo. Huwag niyo kaming bibiguin. Dagdag pa nito. Tandaan niyo, ani ni Mami. Hindi lang lakas ang labanan dito. Talino rin. Matalino ang tagapagmana nila. Maging alerto kayo palagi. Dagdag na paalala ni Daddy sa amin. Wala kayong dapat na ipag-alala. Matigas kong saad. Mahahanap namin siya. Dagdag ko pa at tinapik ang braso ni Lok bago sila iniwan doon sa sala. Kinabukasan, umugong agad ang panibagong balita na muling nagbigay ng takot sa paaralan. Rochelle, iyon ang naabutan ko nang pumasok ako.
Naroon ang isang babae na sa malamang ay kaibigan ng biktima ko kagabi. Rochelle pala ang pangalan niya. At Les, nalaman ko hindi ba? Umiiyak ito sa harapan ng patay niyang kaibigan. Hindi siya nagpakamatay. Paano niyo masasabi na pagpapakamatay ito? Ni wala man lang dugo rito. Tuyong-tuyo ang balat at katawan niya. Nagwawala sa hinagpis na sigaw ng isang babae. Palalabasin mo na lang na nagpakamatay. Halatang-halatang kasinungalingan pa. Hindi ka man lang nagtira ng kahit na kaunting dugo. Pahayag ni Locke sa akin na sumulpot sa aking tabi. 1 buwan na akong walang dugo ng tao sa katawan. Hindi ka ba nagsasawa sa dugo ng hayop? Hindi makapaniwala na tanong ko sa kanya. Palagi akong may dugo ng tao sa katawan. Ikaw na ang nagsabi, di ba? Tila man ng tao, hindi ko pinapalagpas. Ngumisi ito na para bang demonyo bago nagkibit balikat at naglakad paalis doon. Huwag kang mag-alala. Paimbestigahan natin ang lahat ng ito. Pahayag ng guro. Ngumisi lang ako nang lagpasan ko sila roon. Yun ay kung malalaman nila ang totoo niyang pagkamatay. Sino ba naman ang maniniwala na isang aswang ang pumatay sa estudyante? Katulad ng mga dating pangyayari. Sigurado ako na ang ending nito ay isasara lang ang kaso. Hindi na ito bago sa akin. Alam niyo, baka lumipat na ako sa susunod. Sunod-sunod na ang krimen dito sa school natin. Dinig kong kwentuhan ng mga kaklase ko nang nasa malayo pa lang ako. Nag-aalala na nga sila mama. Gusto na rin akong ilipat. Kaso kahit saan naman ay talamak ang krimen. Pati sa ibang school dito ay puro ganito ang nangyayari. Hindi ko mapigilan ng mapangisi bago ako pumasok at makarating sa classroom. Mira! Malakas na tawag nila sa akin nang makita pa lang ako sa may pinto. Ano? Kumusta? Nabalitaan mo ba ang nangyari? Sunod-sunod nilang tanong agad sa akin. Kanina ko lang nalaman. Naabutan ko pa ang bangkay doon sa labas. Kwento ko at nagpanggap na walang alam at katulad nila ay natatakot din. Itong mga ordinaryong tao, madali lang laruin at paniwalain. Napakadaling bilugin ang mga ulo nila. Ang sabi nila depressed daw si Rochelle. Ang kwento rin ay nagpakamatay. Ani ng isa kong kaklase na hindi ko nga halos alam ang pangalan. Nagpakamatay? Mahinang tumawa si Mara. Halos wala ngang dugo. Tuyong-tuyo na rin ang katawan niya na akala mo ay sinipsip ang lahat ng dugo niya. Gusto kong tumawa sa usapan nila. Grabe kasi ang pagkauhaw ko kagabi sa dugo ng tao. Kaya naman hindi na ako nakapagtira ng kahit na kaunting dugo nito. Alam niyo, paano kung aswang ang pumatay doon o kaya ay halimaw? Ani ko sa kanila at umarte na natatakot at nag-aalala na katulad nila. Natahimik sila tila ba ay napaisip. Gustong-gusto kong tumawa sa harapan nila sa oras na masilayan ko ang mga tulala nilang ekspresyon. Hindi malabo yun. Ani ng isa sa kanila. Naku, mahirap na magpagabi ngayon, lalo na kung dito sa school. Banggit pa ng isa at kitang-kita ko ang matinding takot sa kanilang mga mata. Oo, kaya kayo, mag-iingat kayo ha. Paalala ko sa kanila habang nilalaro sila. Matapos ang maghapon na klase, nagmamadali lahat ng mga estudyante sa pag-uwi sa takot na baka matulad din sa nangyari kay Rochelle at sa iba pa naming mga naging biktima. Habang ako ay kalmado lang na naglalakad habang natutuwa sa mga nasisilayan ko. Damang-dama ko ang matindi nilang mga takot. Bumagal ang paglalakad ko nang makalayo ako sa paaralan nang maramdaman ko na may sumusunod sa akin at may mga matang nanunood sa akin sa di kalayuan. Naging alerto ako at nagpatuloy sa normal na paglalakad. Nagpapanggap ako na wala akong nararamdaman na kahit ano. Nang makarating kami sa isang daan kung saan halos walang tao, ay naramdaman ko ang mabilis nitong pag-atake papunta sa akin. Huminto ako sa paglalakad at hinintay ito. Bago pa man ako nito masalat ay agad akong nawala sa pwesto ko na parang isang bula.
Kita ko ang gulat sa mukha ng estrangherong aswang na lalaki. Kaya naman agad ko siyang kinalabit sa kanyang likuran. Hinahanap mo ba ako? Tanong ko at sa pagharap nito ay binigyan ko siya kaagad ng nakakakilabot ng ngisi mula sa aking mga labi. Inatake niya ako ngunit masyado akong mabilis para sa kanya. Kaya naman sa isang kisap mata ay mabilis ko siyang hinawakan sa leeg gamit ang isa kong kamay at malakas itong isinandig sa isang puno. Sinong nag-uutos sa'yo para patayin ako? Madiin kong tanong sa kanya, suot ang matatalim kong mga mata. Wala kang makukuha sa akin. Matapang nitong sagot. Ngumisi ako sa kanya. Madali naman akong kausap eh. Ani ko at bago pa siya magpagsalita ay agad kong pinugot ang ulo nito. Kalaban, komento ni Locke na biglang sumulpot. Sigurado ako napadala siya ng tagapagmana nila. Pahayag ko. Kaya nga mas kailangan na nating mag-ingat. Lalo ka na. Sigurado ako na ikaw ang target niya. Para saan pa at kayong dalawa na ang tagapagmana ng dalawang malakas na angkan ng mga aswang. Pahayag ni Locke sa akin. Hindi ako natatakot sa kanya. Tugon ko at luminga sa paligid. Wala bang nakakita? Tanong ko sa kanya. Wala. Nilibot ko ang buong paligid. Siya nga pala. Binura ko ang CCTV footage sa school. Kung hindi, sigurado ako na malalaman nila na isa kang aswang. Banggit niya sa akin. Sa sumunod naman na mga araw ay isang pangyayari ang gumulat sa amin ni Locke. Anong nangyayari? Tanong ko sa isang estudyante. Nakapalibot sila sa loob ng school at may pinagkakaguluhan. Agad kong hinawi ang ilang estudyante at bumungod sa akin si Mara na walang buhay. Tuyo ang buong katawan at walang kahit na anumang lamang loob. Mira, si Mara, itagpuan siyang patay. Hindi ko alam kung sino ang may gawa nito. Umiiyak na saad ng isa naming kaklase. Hindi ako naawa kay Mara. Ngunit batid ko na nasa paligid lang namin ang kalaban at malapit na sa akin. Ikaw bang may gawa nito? Tanong ni Locke at hinila ako palayo sa kanila. Hindi ako. Madiin kong sagot habang nag-iisip ng malalim. Natigilan ito at gulat akong tinignan. Seryoso ka ba? Sino ang gagawa nito? Wala akong kinalaman dito, Mira. Pahayag ni Locke. Mag-isip ka, Locke. Sino po ba sa tingin mo ang gagawa nito? Tanong ko sa kanya at diretso siyang tinitigan. Ilang sandali siyang nantahimik at batid ko na napagtanto na nito ang siya rin namang laman ng isip ko. Siya ang tagapagmana. Saad ni Locke. Mas lalo pa kaming nagkatitigan. Nasa paligid natin siya, Locke. Lihim na nagmamasid sa atin. Pahayag ko at luminga sa paligid. Sigurado ako na isa lang ang susunod niyang gagawin. Pahayag ni Locke. Ang lapitan ka. Huling sabi niya. Ngumisi ako habang pinagmamasdan ang nagkakagulo ng mga estudyante. Maling aswang ang binangga niya. Utas ko. Sa unang klase ay balisa ang lahat, pero kahit ganun ay tuloy pa rin ang klase sa lahat ng subjects. Habang ako naman ay nagiging alerto sa mga tao sa paligid ko. Hindi ako pwedeng kumalma ngayon, lalo pa at alam ko na nasa paligid lang namin ang totoong kalaban. Bagong kaklase? Tanong ng isa kong kaklase nang sabihin ng advisor namin na may bago sa amin na ilalagay. Nilipat siya mula sa kabilang seksyon. Pahayag ng advisor namin. Please come in. Magpakilala ka. Muling saad ni Ma'am. Lahat ng mga mata namin ay napunta sa isang lalaki na pumasok sa room namin. Nakita ko. Hindi ko alam kung bakit ngayon ko lang nakita ang mukha nito. Hi, saad nito. I'm Alas de Leon. Galing ako sa Section C. Pakilala niya sa amin at wala man lang kahit na anong ngiti sa kanyang mga labi. Simula ngayon, magiging kaklase niyo na si Alas. Astig ng pangalan, Alas. Payag ng guro sa amin.
Pwede ka nang umupo, iho. Utos ni ma'am. Bago ito umalis sa harap at naupo sa isang bakante na upuan. Sa likurang pwesto. Alam ko naman na aware kayo sa sunod-sunod na krimen dito sa paaralan. Kaya naman bilang guro nyo, pinagbabawal ko nang may gabihin dito sa school. Pagkatapos ng klase nyo, wala nang maiiwan dito sa school ha. Diretso uwi agad. Naiintindihan ninyo? Pahayag ni ma'am sa aming lahat. Yes, ma'am. Sagot nilang lahat, maliban sa akin na hindi na nagsalita pa. Wala akong dapat na ikatakot. Para saan pa? At isa akong aswang. May balita ka na ba? Tanong sa akin ni mami. Nung oras na makapasok ako ng bahay. Kakarating ko pa lang galing ng paaralan. Ay misyon na kaagad ang tinatanong nito sa akin. Sa halip na kumustahin ako. Wala pa. Sagot ko. Pero may umatake sa akin kahapon na aswang. Tingin ko galing siya sa kalaban. Banggit ko pa at ibinagsak ang sarili ko sa sofa. Kahapon? Bakit hindi mo sinabi sa amin? Nag-aalala at gulat niyang tanong sa akin. Ma'am, busy kayo. Hindi ko nga kayo nakita rito kahapon. But don't worry. Dumating naman si Lok. Pahayag ko at bumuga ng hangin. Ma'am, dugo. Biglang anay ni Yaya sa amin at ibinaba ang isang baso ng dugo. Mabilis akong napabangon sa sofa at parang isang uhaw na batang inisang lagok ang isang baso ng dugo. Mariin akong pumikit nang parang naibsan ang uhaw at pagod ko. Pinahid ko ang labi ko at saka bumalik sa pagkakahiga sa sofa. Nasaan si Lok? Tanong niya sa akin dahil madalas ay magkasama kami palagi ni Lok o magkasunod sa pag-uwi galing eskwela. I don't know. Hindi ko siya batang kapatid para maging responsibilidad ko siya. Naiinis ko ng saad habang nakapikit ang aking mga mata. Ngunit ilang sandali pa ay agad akong napamulat nang marinig ko kaagad ang dumadaing na boses ni Lok. Sigurado ako na nasa malapit lang siya. Oh, bakit? Tanong ni mami nang bumangon ako mula sa pagkakahiga. At nakakunot ang noo habang ang mga pangil ko ay nakalabas. Maging ang kulay pula kong mga mata. Mira! Nang marinig ko ang sigaw ni Lok na iyon ay mabilis akong naglaho na parang bula sa harapan ni mami. Sigurado ako na narinig din niya iyon. Mira! Kaagad akong huminto sa ilalim ng isang malaki at matandang puno sa daan malapit sa mansyon. Doon ay bumungad sa akin si Lok na nasa lupa at nababalot ng sarili niyang dugo. Kitang-kita ko ang pagpipigil nito sa sakit niyang nararamdaman noon. Anong nangyari? Nag-aalala at gulat na gulat kong tanong sa kanya. Inatake ako. Anya at kinagat ang ilalim ng labi. Malaki ang sugat nito sa braso at kitang-kita na ang kalamnan nito. Hindi basta kutsilyo ang ginamit sa iyo. Ani ko sa kanya dahil ang maaari lang na makapanakit sa isang aswang ay ang pangit na mga hayop. Ay ang pangil na mga hayop na may basbas o mga buntot pagi. Isa lang ang alam ko, Mira. Gusto nila tayong patayin. Sa tingin ko, alam na nilang tayo ang pinadala ng lahi natin sa misyon na labas sa kanilang tagapagmana. Mahaba niyang pahayag. Mamaya ka na magsalita. Kailangan na nating umuwi. Ani ko sa kanya at agad siyang binuhat ng walang kahirap-hirap at mabilis na inuwi sa mansyon. Mira, Lok. Nanlaki ang kanilang mga mata nang umuwi ako buhat si Lok na duguan. Anong nangyari? Gulat na gulat at nag-aalala nilang tanong. Nang lapitan nila kaagad si Lok na agad ko namang binaba sa may sahig. Pwede bang gamutin muna siya? Mamaya na ang paliwanag. Ani ko sa kanila.
Matapos na magamot ito ay talagang hindi nila ako nilubayan sa mga katanungan nila sa kung ano ang nangyayari. Sigurado kami na alam nilang binigay niyo sa amin ang misyon. Kaya ayan, for sure, ay nakamasid sila sa amin. May sumugod din sa akin kagabi. At ang malala pa kaninang umaga, may napatay sa school na hindi naman namin ginawa ni Locke. Mahaba kong kwento sa kanila. May bahid pa ng dugo ni Locke ang uniforme kong suot. May bahid pang dugo ni Locke ang uniforme kong suot. Ibig sabihin lang nito ay malapit lang sila sa inyo. Ang tagapagmana ng mga kalaban natin. Payag ni Mami habang nakatulala sa kawalan. Anong plano? Bulis ang tanong ni Tito Albert. Huwag kayong mag-alala. Mas maganda nga na malapit sila sa amin. Mas madali kong malalaman kung sino nga ba ang tagapagmana nila. Pahayag ko habang suot ang maliit na ngisi sa aking mga labi. Mag-ingat kayo, Mira. Mapaglaro sila at matatalino. Huwag kayong maging kampante. Paalala ni Daddy sa akin. Kinabukasan, nang pumasok ako, ay halos hindi ko matigilan ang matinding pagmamasid sa buong paligid ko. Pagkaramdam ko talaga ay may mga mata na palaging nakatingin at nanonood sa akin sa hindi kalayuan. Ano ha? Akala mo tatanggapin ka sa seksyon namin? Kumunot ang noo ko nang marinig ko ang mga tinig na yon sa hindi kalayuan. At dahil aswang ako, malinaw na malinaw sa akin ang mga sinasabi nila. Kaya naman luminga ako sa paligid at hinahanap ang mga boses na yon. Sa dami ng lilipatan mo, sa seksyon pa talaga namin. Hindi pwede ron ang mga taong tulad mo. Tumaas ang aking kilay nang marinig ko ang pagtulak nito sa kung sino man ang kausap nito. Wala akong ginagawa sa inyo. Ngunit mas lalo akong napahinto nang marinig ko ang pamilyar na boses. Ngunit mas lalo akong napahinto nang marinig ko ang pamilyar na boses na yon. Ano? Iyak ka ba, Alas? Malakas silang nagtawanan. Ngayon ay mas nasigurado ko na ang mga boses na iyon ay mula sa mga kaklase ko. At ang tao nilang binubuli ay ang bagong salta sa amin, si Alas de Leon. Banatan mo na. Isang suntok lang yan eh. Mabilis kong ibinato ang bote ng pinag-inuman kong soft drinks sa dalawa kong kaklase. Oroy! Mira? Gulat na lang tanong nang makita ako roon. Bumaling naman sa akin si Alas at nag-iwas din ng tingin. Kitang-kita ko ang panliliit nito sa kanyang sarili. Ano bang problema mo? Inis na tanong sa akin ito. Kilalang kilala ko ang mukha nito, ngunit hindi ko man lang matandaan ang mga pangalan nila. Bibilang ako ng 3. Aalis kayo o ako ang mananakit sa inyo. Banta ako ng kalmado habang tinitignan ang mga kuko ko. Malakas silang tumawa na dalawa na akala mo ay nagbibiro ako. Nagbibiro ka ba, Mira? Kami pa talagang sasaktan mo. Aniya at nilapitan ako. Isa. Ani ko. Alam mo, masyado kang maganda para patulan namin. Wika pa nito at hinaway pa ang buhok ko. Lalo akong umisi at pinapalampas iyon. 2. Utas ko ulit. Kung gusto mo ako, sabihin mo na 3. Ani ko at agad na dinampot ang kwelyo nito. Bago ko siya agad na inahagi sa pader doon. Dumako agad ang mga mata ko sa isa naming kaklase. Ayaw kitang patulan, may... Isang malakas na sampal ang iginawad ko sa kanya bago ko siya mabilis na sinipa. Agad itong tumirit sa lupa, samantalang hindi man lang ako pinagpawisan sa ginawa ko sa kanila. Sa huli ay bumaling ako kay Alas na ngayon ay tulala at gulat na gulat. Alam mo, hindi ako naniniwala na hindi mo kayang lumaban. Pahayag ko sa kanya at kinuha ang bag niya sa lupa at saka iyon hinagi sa kanya.
Mabuti naman at sinalaw niya iyon. Masyado ka lang duwag at mabait. Dagdag ko at bumuga ng hangin. Hindi pa tayo tapos, Mira. Ani ng isa naming kaklase sa akin at galit na nakatingin sa akin. Sige, puntahan niyo lang ako kapag gusto niyo ng part 2. Ani ko at ngumisi sa kanila. Turno. Ani ng isa niyang kasama bago sila mabilis na umalis doon at naiwan kami ni Alas. Iyon ang unang beses na kinausap ko si Alas at sa mga sumunod na araw, hindi ko alam kung bakit pakaramdam ko ay palagi ko na siyang kailangang bantayan. Pakaramdam ko kasi ay palagi siyang guguluhin ng mga kaklase namin. Hanggang sa isang araw muli. Ano? Pulutin mo. Papasok ako sa classroom nang marinig ko iyon. Kaya naman mabilis akong naglakad papasok sa loob dahil malakas ang kutob ko. Na kinakawawa na naman nila si Alas. Bingi ka ba? Hindi mo Pre, si Mira. Bulong ng kasama nito sa oras na bumungad ako sa pinto. Agad silang umalis at iniwan si Alas. Natahimik sa upuan niya. Hindi ako nagsalita at naupo lang din sa upuan ko. Nang walang sinasabi na kahit ano pa man sa kanila. Sapat na ang presensya ko para balaan at takutin sila. Hanggang sa paglipas ng mga oras noon. Tanghalian na. Ano, nahanap mo? Tanong sa akin ni Locke nang nasa cafeteria kami at lunch break. Walang paramdam, ang tahimik nila ngayon. Tugon ko sa kanya at bumuga ng hangin. Mas nakakatakot ang nakakabinging katahimikan, no? Komento niya habang nagmamasid sa bawat estudyante na pumapasok sa cafeteria. Alam mo, kumalma ka nga. At saka bakit andito ka? Umalis ka na nga. Naiinis kong komento at masama siyang tinignan. Ugali mo talaga. Anya tumayo sa lamesa bago nagmarcha paalis at iniwan akong mag-isa na kumakain. Well, mas maganda nga iyon kaysa nandito siya. Nakakaasiwa lang. Nahinto ako bigla nang may tray ng pagkain ang nilapag sa aking lamesa. Pagangat ng mga mata ko ay bumungad naman sa akin si Alas na agad din na naupo sa harap ko. May kailangan ka? Inaapi ka na naman ba? Ani ko at mahinang tumawa bago napailing sa kanya. Hindi, sagot niya. Napakadalang nitong magsalita. Halos mapanis nga ang laway niya sa sobrang tahimik niya sa classroom. Tumaas agad ang kilay ko. Oh, bakit ka nandito? Tanong ko sa kanya. Wala akong kasabay. Anya at hindi ako tinitignan. Nararamdaman ko na nahihiya ito sa akin. Kaya naman hindi ko naiwasan na mapangiti. Alam mo, gwapo ka eh. Duwag nga lang. Pero ang cute mo ngayon. Natatawa kong komento at napailing na lamang sa kanya. Natulala ito habang nakatingin sa akin. Huwag kang feeling ha. Hindi kita gusto. Ayoko sa lahat yung mahina. Ay. Ani ko at bumuga ng hangin. Ba't panay bunga ang hangin? Kinakapos ba? Hindi ako mahina. Anya. Ayoko lang silang patulan. Sayang ang oras ko. Sagot niya. Gusto kong sabihin sa kanya na nagdadahilan lang siya. Ngunit nararamdaman ko na totoo ang sinasabi niya. Grabe. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakilala ng ganito kabait at katangang tao. Ayaw mo sayangin ang oras mo kaya hinahayaan mo na lang. Ani ko at matabang nang umisi. Habang hinahayaan mo, mas lalong lalala lang. Pahayag ko pa sa kanya. Ikaw, bakit mo yun ginagawa? Tanong niya sa akin na nakapagpakunot naman ng noo ko. Ginagawa ang alin? Nagtataka kong tanong. Bakit mo ako palaging nililigtas? Diretsong tanong niya. Natahimik ako dahil mismong ako ay hindi ko alam ang sagot doon. Bakit ko nga ba siya palaging nililigtas at pinoprotektahan? Kung tutuusin, wala naman dapat akong pakialam
sa kahit anumang gusto nilang gawin sa kanya. Wala lang. Ani ko at nagkabit balikat. Simula ngayon, huwag mo nang gagawin yun. Pahayag niya kaya naman nagtaka agad ako. Bakit? Kulatong tanong. Hindi ko talaga siya maintindihan eh. Kaya ko ang sarili ko. Sagot niya. Talaga lang ha. Sige. Ipakita mo sa akin na kaya mo ang sarili mo. Lalo na kapag inaapi ka nila. Hamon ko sa kanya at binigyan siya ng mapaglaro ng ngisi. Nagbibiro lang naman ako ng araw na iyon. Wala naman akong pakialam kung lumaban siya o hindi. Dahil ang sigurado ko lang ay kapag nakita ko sila na sinasaktan siya ay ako mismo ang kikilos at hindi ako basta mananahimik sa hindi ko malamang dahilan. Pero sa mga sumunod na araw, ginulat ako nito. Pulutin mo, sigaw ng isa naming kaklase. Sinadya ko na hindi magpakita sa kanila para makita ko kung ano ang gagawin ni Alas. Nakatayo ito sa harapan ng mga ito at diretso lang na nakatingin sa kanila. Kahit ako ay kikilabutan sa malalamig niyang mga mata sa kanila. Halos hindi nga ito kumurap. Ano? Lalaban ka na? Sero ulo ka. Mabilis siya nitong sinuntok at agad naman akong napatayo sa kinaupuan ko sa malapit. Tila ba ay naging alerto kaagad ako. Ngunit bago pa ako gumawa ng aksyon ay mabilis na tumayo si Alas at kinenten ito ng isang malakas na suntok. Halos malaglag ang aking panganang nilabanan niya ang dalawa na parang sanay na sanay. Alis! Galit niyang sigaw sa kanila at mabilis naman silang nagtakbuhan paalis. Agad akong pumalakpak habang hindi mapigilan ang mahinang pagtawa. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Kaya mo naman palang lumaban. Pinatagal mo pa ang pang-aapi ng mga iyon sa'yo. Komento ko at napailing sa kanya. Kanina ka pa riyan? Tanong niya at tila ba ay nagulat sa bigla kong pagsulpot. Oo. Lalapitan na nga sana kita nung sinuntok ka. Mabuti na lang lumaban ka. Ani ko at hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala. Ano ba ang sabi ko sa iyo nung nakaraan? Anya. Kaya ko ang sarili ko kaya hindi mo na ako kailangang ipagtanggol. Sumilay ang maliit ng ngisi sa kanyang mga labi. Napukaw ng mga mata ko ang dugo sa gilid ng labi nito. Mabuti na lang at kaya kong kontrolin ang sarili ko pagdating sa dugo ng tao. Pero bakit parang wala akong maamoy na kahit ano sa dugo niya? Walang bango na nakakatakam. At hindi rin naman mabaho na nakakasuka. Napahinto siya agad nang lumapit ako at pinahid ang dugo na iyon. Nagkatinginan kaming dalawa at maging ako ay nagulat sa biglaan kong ginawa. Hindi ako halos makagalaw noon nung oras na magtama ang aming mga mata. Bakit ko nga ba ito ginagawa? Bakit ba alalang-alala ako sa kanya? Baka magtanong ang teachers kung anong nangyari riyan. Ani ko at mabilis na nag-iwas sa kanya ng tingin. Pakaramdam ko ay napunta lahat ng dugo sa aking mukha. Oh, ani ko at inabot ang panyo ko. Punasan mo. Dagdag ko sa kanya. Bakit ka namumula? Tanong niya at mahinang tumawa. Sa oras na iyon ay mas lalo pa akong natigilan. Paano ba naman kasi? Yun ang unang beses na narinig at nakita ko siyang tumawa. Tigilan mo nga ako. Ani ko sa kanya. At sinalat pa ang magkabila kong pisngi. Mainit lang. Pahayag ko at tumikim. Alam mo, natutuwa ako. Buong buhay ko, wala kahit isa ang nagtanggol sa akin. Lahat sila walang pakialam. Lahat sila nasanay na may sarili akong mundo. Na lahat kaya ko na. Akala lang nila. Mapakla siyang tumawa. Ang buong atensyon ko ay nasa kanya lang sa mga oras na yon.
Pero ikaw, aniya at muli akong binalingan. Hindi ko alam kung bakit pakaramdam ko ay lumalambot ang puso ko sa kanya. Ikaw yung kauna-unahang tao na pinagtanggol ako. Malambot niyang saad at binigyan ako ng isang malambot na ngiti sa kanyang mga labi. Kinuha nito ang aking kamay at marahan itong hinawakan. Mira, napahinto ako nang tumambad sa akin si Locke. Bumaba ang mga mata nito sa kamay ni Alas na hawak ang aking kamay. Kaya naman mabilis ko yung hinila pabalik. Locke, Tawag ko. Matalim ang mga mata nito sa akin habang pinagmamasdan ako. Kita ko ang pagsusuri nito kay Alas na ngayon ay nakailok lang din naman ang mga mata. Sino siya? Tanong ni Locke at agad na lumapit sa amin. Halos hindi nito alisin ang kanyang mga mata kay Alas. Locke, mali ang iniisip mo. Ani ko sa kanya at hinarangan agad si Alas mula sa kanya. Ngunit agad niya akong tinabig at hinarap si Alas. Ano bang problema mo? Tanong ni Alas nang hindi nito magustuhan ang ginawang pagtabig ni Locke sa akin. Alas, Ani ko at hinarangan si Locke mula sa kanya. pinsan ko siya. Dagdag ko sa kanya. Tara na, Locke. Ani ko at diretso siyang tinitigan. Mira, tawag ni Alas. Huwag ngayon. Saad ko sa kanya. Locke, ano ba? Galit kong saad nang hindi siya sumunod sa akin nang magsimula akong magmarcha paalis. Mali ito. Mali ang kung anumang nararamdaman ko. Ano yun, Mira? Agad na tanong ni Locke sa akin nang makalayo kami mula kay Alas. Mariin akong pumikit at huminto sa paglalakad. Mabigat akong huminga habang pilit na kinakalma ang aking sarili bago ko siya hinarap. Walang ibig sabihin yun, Locke. Madiin ko sa kanyang tugon. Mapakla naman siyang humisi. Walang ibig sabihin? Huwag mo nga akong ginagawang tanga, Mira. Hawak ng tao yung kamay mo habang pareho kayong magkatitigan. Paanong walang ibig sabihin ng nakita ko, Mira? Ha? Inaasahan ko naman ng hindi niya paniniwalaan ang kahit ano man na magiging sagot ko. Ano pa nga ba ang aasahan ko kay Locke? Ano ba ang gusto mong marinig na sagot na may relasyon kami? Mahina siyang tumawa sa aking harapan. Ikaw na mismo ang nagsabi niyan, Mira. Ano? May relasyon kayo ng lalaki na yun, oh? Sa ordinaryong tao pa talaga. Ano ba, Mira? Hindi niya makapaniwala na tanong sa akin. Isa pa, nasa gitna ka ng misyon tapos ang inuuna mo ay ang pakikipagrelasyon? Wala kaming relasyon, Locke. Madiin na sagot ko ulit sa kanya. At kung sakali man na mayroon man, alam ko ang ginagawa ko. Payag ko muli at diretso siyang tinitigan. Suot ang matatalim kong mga mata. Ikinalma ko ang sarili ko ng ilang segundo. Nang sandali rin akong dumistansya sa kanya. Maging ako ay naguguluhan. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng kakaiba na sa buong buhay ko ay hindi ko pa naranasan. Alam ko ang ginagawa ko, Locke. Hindi ko pababayaan ang misyon ko. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala. Saad ko at muli siyang hinarap. Ngayon, kung hindi mo yun magawa, umalis ka na. Dagdag ko bago siya nilagpasan at iniwan doong mag-isa. Sa huli ay hindi naman kami sabay na umuwi. Ako ang mas nauna na dumating sa bahay at ilang minuto lang din naman ay naramdaman ko na ang presensya ng pagdating niya. Sa sumunod na araw ay halos hindi naman kami nagkikibuan ni Locke. Ganito naman kami dati. Sa tuwing magtatalo kami ay hindi kami nagpapansinan hanggang sa mamamalayan na lang namin na nag-uusap na pala kami at ayos na kaming dalawa. Mira, agad akong natigilan ng lapitan ako ni Alas matapos ang klase namin isang araw noon. Inaayos ko ang gamit ko sa mesa ko. Nang lumapit ito habang ang mga kaklase namin ay mga nagmamadaling lumabas
Alas. Ani ko na nagpanggap na walang nangyaring tensyon tungkol sa nangyari nung nakaraan. Kumusta? Nag-away ba kayo ng pinsan mo? Bakas ang pag-aalala sa mapupungay niyang mga mata nito. Huminto ako at inilapat ang mga mata ko sa kanya. Silok. Hindi naman away. Sakto lang. Tugon ko at nagkibit balikat. Tsaka wala yung problema. Talagang ganun lang niya akong gustong protektahan. Dagdag paliwanag ko upang maibsan ang pag-aalala nito. Sa kabilang banda, hindi ko alam kung bakit pagkaramdam ko ay ayoko siyang mabalisa o mag-aalala pa sa maliit na bagay lang na yon. Kakain ka na ba? Tara, lunch. Pag-aya ko sa kanya at iniba ang usapan. Tsaka ko na napagtanto na iyon ang unang beses na may inaya akong mag-lunch. Ano ba ang ginagawa ko? Gusto mo sa garden tayo mag-lunch? Bili tayong pagkain tapos doon na tayo dumiretso. Wala kasing tao roon, malayo sa gulo. Suhestyon niya sa akin. Bagyang umangat ang kilay ko bago ako tumango. Sige, walang problema. Sang-ayon ko at saka kami lumabas ng room at dumiretso sa cafeteria upang bumili na ng lunch namin. Ako na ang bibili, dito ka na lang. Sambit niya, kaya naman naghintay lang ako sa isang table. Habang nasa pila siya ng mga bumibili ay hindi ko pa rin maiwasang magmasid sa paligid. Ano man ang nangyari at tahimik man ang kalaban, ay hindi pa rin ako pwedeng mapalagay. May misyon ako na kailangang tapusin at mapagtagumpayan. Aminin mo sa akin, agad na naagaw ni Locke ang atensyon ko nang bumungad dito sa aking harapan. Ano na naman, Locke? Naiirita ko agad na tanong sa kanya. Ayoko muna ng away, okay? Dagdag ko at masama siyang tinignan. May gusto ko ba sa lalaki na yon? Diretso niyang tanong na agad namang nakapagpahinto sa akin. Ano bang klaseng tanong yan? Ani ko sa kanya at hindi makapaniwala ng umisi. Ang ginagawa mo ngayon ay taliwas sa lahat ng kinikilos mo. Sabihin mo sa akin, Mira, gusto mo ba siya? Pag-uulit niya ng tanong. Ngayon ay hindi nito pinakawalan ang aking mga mata. Bumuga ito ng hangin nang wala akong maisagot. Hindi mo na kailangang sagutin. Kitang-kita ko naman sa mga mata mo ang sagot. Pahayag niya at gumuhit ang maliit na ngisi sa kanyang mga labi. Tigilan mo ko, Locke. Saad ko pa sa kanya. Sige, alis na ako. Nariyan na siya. Anya at doon na nga ay katatapos lang ni Locke bilhin ang pagkain namin. Mag-ingat ka, Mira. Mapaglaro ang pag-ibig. Pulong niya sa akin at bahagyang tinapik ang aking balikat. Hindi ako nakakibo at hinintay na lang ang pagdating ni Alas. Maging ako ay natatakot sa nararamdaman ko para sa kanya. Si Locke ba yun? Tanong ni Alas sa akin at sinubukan pang tanawin si Locke na kakaalis lamang. Oo. Nag-usap lang kami sandali. Saad ko at tinulungan siya sa dala niyang mga pagkain. Ano, tara na. Ani ko upang hindi na mapunta pa sa kahit saan ang usapan naming dalawa. Maging ako ay walang ideya sa nararamdaman ko para kay Alas. Pero kung totoo nga ang pilit na ibinabato sa akin ni Locke, hindi ko alam kung paano matatanggap ni Alas ang totoo kong pagkatao. Paano niya matatanggap na isa akong aswang? Dahil kung isa naman akong ordinaryong tao ay siguradong hindi ko siya makakayang protektahan sa mga bully dito sa school. Ano sa tingin mo ang kahinaan mo? Agad akong napalingon kay Alas sa biglaan niyang naging tanong. Hindi ko inasa na itatanong niya iyon sa akin. Kahinaan? Mahina akong tumawa dahil para sa akin ay wala naman akong kahinaan. Ngunit naglaho rin ang maliit na ngisi sa aking mga labi. Nang lingunin ko si Alas at pakiramdam ko ay nagkaroon ako ng kahinaan.
Wala ako noon. Pagsisinungaling ko. Kahit pa alam ko na sa sarili ko kung ano iyon. Kung talagang may gusto ako kay Alas, malalagay ko lang sa alanganin ang buhay niya sa buhay na mayroon ako. Sigurado ako na siya ang gagamitin ng mga kalaban naming aswang laban sa akin. Paano kung gamitin siya ng tagapagmana ng kalaban? Mariin akong napapikit at napailing. Ano ba itong tumatakbo sa isip ko? Ikaw, ano naman sa'yo? Tanong ko sa kanya. Ang mabigo ang pamilya ko. Pahayag niya habang kumakain. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko sa kanya at medyo naguguluhan. Ayokong mabigo sila. Malaki ang tiwala nila sa akin. Ani at bumuga ng hangin. Na magtatagumpay ka sa buhay? Tanong ko ulit. Parang ganun na nga. Tugon niya at napangisin na lamang. Ako rin. Ayokong mabigo ang pamilya ko sa tiwala nilang ibinigay sa akin. Kung magsasalita ka, parang may misyon ka. Biruit niya at mahinang tumawa. Pero hindi ako natuwa dahil tama ang biro niya. Meron akong misyon na kailangang gawin. Sa sumunod pa na mga araw ay napalapit na ako kay Alas. Halos araw-araw ay magkasama kami. Baging sa bawat pagkain ay kasama ko siya. At sa tingin ko ay nasasanay na ako na nariyan siya palagi sa aking tabi. Marunong ka ba mag-volleyball? Tanong ko kay Alas habang nanonood kami ngayon ng laro. Hindi. Wala naman akong alam na kahit anong sports. Pahayag niya habang ang buong atensyon ay nasa laro. Maya-maya pa ay sumubsob ang isang player at nagkaroon ng sugat sa tuhod nito. Agad kong kinuyom ang aking mga palad nang malanghap ko ang napakabango nitong dugo. Pagkaramdam ko ay halos mawala na ako sa kontrol. Ngunit napahinto ako nang makita kong bigla ang pamumutla ni Alas sa aking tabi. Para bang sukang-suka ito na nagpipigil. Nakakuyom ang mga palad gaya ko. At halos hindi makatingin sa babaeng player na ngayon ay dumudugo ang tuhod. Alas? Tawag ko sa kanya. Sa oras na yon ay may pumasok sa isip ko na labas kong ikinatakot. Paano kung katulad ko pala ay aswang rin si Alas? Dahil sa itsura niya ngayon ay halatang nagpipigil siya sa dugo. Kabisado ko ang itsura ng mga aswang na gaya ko. Sa tuwing makakaamoy ng dugo ng tao, ang ilan na wala ng reaksyon ay mga batika na. At ang ilan na nanghihina at namumuta ay hindi pa rin sanay. Pasensya na. Nahilo yata ako bigla. Dahilan niya sa akin at pilit na nagbigay sa akin ng isang maliit na ngiti sa kanyang mga labi. Ayos ka lang, gusto mo dalhin kita sa klinik? Tanong ko sa kanya. Hindi na. Anya at iniwas ang mga mata sa isang player na dumudugo ang tuhod. Simula sa araw na iyon, ay hindi ko maiwasang mag-isip sa natunghayan ko kay Alas. Halos hindi mawala sa isip ko ang pangyayari na iyon. Hanggang sa isang araw na, may gagawin kami nun. May gusto kong sabihin sa iyo, Mira. Biglang wika ni Alas sa akin habang kami ang magkagrupo sa isang gagawin sa school. Ano? Mamaya na. Yariin na natin ito nang makapagpasa na tayo. Pahayag ko sa kanya habang abala sa pinapagawa ng guro. Gusto kita. Napahinto ako sa pagguhit sa papel. Nang bigla niya iyong sabihin. Pagkaramdam ko ay bigla akong naniga sa aking pwesto. Nang iangat ko ang mga mata ko ay puno ng sinseridad ang mga mata nito sa akin. Mahal na kita. Pahayag niya sa baritono niyang boses. Hindi ako makapagsalita sa kanya. Wala akong masabi at pagkaramdam ko ay biglang huminto ang mundo ko. Sa buong araw na iyon ay pagkaramdam ko ay wala ako sa aking pag-iisip matapos umamin sa akin si Alas.
Alam ko sa sarili ko na ganoon din ang nararamdaman ko para sa kanya. Alas, kahit sabihin ko sa iyo ang totoo kong dahilan, hindi ako sigurado kung paniniwalaan mo ba ako. Pahayag ko sa kanya. Sa susunod na nag-usap kami matapos siyang umamin sa akin. Maiintindihan ko. Maniniwala ako sa kahit ano man nasasabihin mo, Mira. Seryoso at desidido niyang saad sa akin. Totoo? Pahayag ko at nag-iwas ng tingin sa kanya. Pareho tayo ng nararamdaman para sa isa't isa. Ani ko at mapaklang umiti. Pero hindi ngayon, Alas. Hindi muna ngayon. Malungkot kong saad sa kanya. Pag-uwi ko sa bahay ay agad naman akong napahinto sa may pintuan nang marinig ko agad ang usapan ng buo kong pamilya. Alam mo ba ang relasyon niya sa tao na iyon, Lok? Tanong ng magulang ko kay Lok. Wala po kong alam. Dinig ko na pagsisinungaling ni Lok. Masyadong nagiging abala ang anak mo sa kung anumang bagay sa halip na pagtuunan ng pansin ang misyon na ibinibigay natin sa kanya. Pahayag ni Mami kay Daddy. Tunay sigurado ako na nalaman na nila ang kung anumang namamagitan sa amin ni Alas. Walang namamagitan sa amin ng taong iyon. Pahayag ko at hinarap sila ng walang takot. Isa pa, pinagtutuunan ko ng pansin ang misyon ko. Hindi kung ano-ano lang ang ginagawa ko. Madiin kong saada at binalingan si Daddy. Siguraduhin mo lang, Mira. Dahil hindi rin ako magdadalawang isip na alisin ka bilang tagapagmana. Madiin at mapagbanta na pahayag sa akin ni Mami. Sa tingin mo ba ay natatakot ako na alisin niyo sa akin ang posisyon ng pagiging tagapagmana ng angkan natin? Mira, tawag ni Lok sa akin at inawat na ako. Pero hindi ko siya pinansin. Hindi ko hiniling tumami. Kayo ang nag-atang sa akin ng responsibility. May mga kalaban. Sabay-sabay na naging pula ang aming mga mata at lumabas ang aming mga pangil sa oras na isinigaw iyon ng isa naming kasama sa aming angkan. Inatake tayo! Sigaw nila. Kumunot ang noo ko at mas pinapakinggan pa ang ingay na naririnig ko sa labas. Marami sila. Pahayag ko. At agad kaming lumabas at nagsimulang makipaglaban sa sandamakmak na aswang na sumugod sa aming teritoryo. Ngunit agad akong napahinto nang bumungad sa akin ang isang tao na hindi ko inasahang pagtataksilan ako. Alas? Tawag ko. Tama ang hinala ko. Kulay pula ang mga mata nito at nakalabas ang pangil. Hinahanap mo ang tagapagmana, hindi ba? Tanong niya at malademonyo akong binigyan ng ngisi sa kanyang mga labi. Sinasabi ko na nga ba eh. Komento ni Lok nang masilayan si Alas. Taksil ka! Sigaw ni Lok at agad na sinugod si Alas. Lok! Sigaw ko naman nang agad siyang tumurit pabalik sa akin. Mabilis ko naman siyang sinapo at inalalayan ulit sa pagtayo. Niloloko ka niya, Mira. Trinaydor ka niya sa akala mong pag-ibig na mayroon kayong dalawa. Galit na sigaw niya sa akin. Lok! Sigaw ko at mabilis siyang itinulak ng sugurin ako ni Alas at agad akong sinakal. Paano mo nagawa sa akin ito? Nanghihina kong tanong. Sinabi ko na sa'yo, hindi ba? Ayaw kong biguin ang pamilya ko. Ginagawa ko lang ang misyon ko kagaya mo, Mira. Aniya at binigyan ako ng maliit ng ngisi. Agad ko siyang itinulak palayo sa akin at matalim siyang tinignan. Suot ang mga mata ko na punong-puno ng sakit sa ginawa niya sa akin na pagtatraidor. Nagkamali ka ng binangga, Alas. Ani ko sa kanya bago kami naglaban. Mabilis din ang bawat galaw nito katulad ko. Ngunit kung ayaw niyang biguin ang pamilya niya, mas ayaw kong biguin ang pamilya ko. Mahal kita, Alas. Pahayag ko nang bumagsak ako sa lupa at sakalin ako nitong muli.
Nagtagumpay ako, Mira. Pahayag niya. Suot ang ngiti niyang punong-puno ng tagumpay. Paano? Tanong ko. Malakas akong tumawa na akala mo ay nawawala na ako sa katinuan. Kumunot ang noo nito at nabalot ng matinding pagtataka sa akin. Ngayon ay sumili sa akin ang malaking ngisi. Hindi ako ganon katanga alas. Madiin kong saad sa kanya. Sa huli, nasa akin pa rin ang huling halakhak. Mabilis ko siyang itinulak at agad din siyang dinampot sa kanyang leeg. Anong ibig mo sabihin? Nagtataka niyang tanong. Unang araw na lumapit ka sa seksyon namin, alam ko nang ikaw ang tagapagmana. Alam ko na simula pa lang, umpisa ang plano mo na paibigin ako. Akala mo ba kinagat ko ang pain mo? Oo, kinagat ko. Pero hindi bilang inosenteng aswang, kundi para baliktarin ang plano mo. Kitang-kita ko ang gulat sa mukha nito. Akala ko ba matalino ang tagapagmana? Ano ngayon? Matabang akong umiti. Hindi ako ang nalinlang mo alas. Ako ang nakalinlang sa'yo. Madiin kong saad sa kanya at mas diniinin pa ang kamay ko sa kanyang leeg. Walang hiya ka. Galit niyang saad at pilit na nanlalaban mula sa aking mga kamay. Sa mga araw na palagi kaming magkasama ay pinag-aralan ko ang bawat galaw nito. Doon ko rin napagtanto na di hamak na mas malakas ako kumpara sa kanya. Hindi man lang siya uubra sa akin. Noon ay hinahanap ko ang tagapagmana. Ngunit ng araw na lumipat siya sa seksyon namin, ipatid kong lalapitan na ako ng tagapagmana ng kalaban. Doon ko nakumpirma na si Alas ang tagapagmana. At ginawa ko ang lahat para sakyan ang plano nito na hindi nakalusot sa akin. Dito ko natatapusin ang lahat, Alas. Pahayag ko sa kanya. Traidor na pag-ibig. Saad ko bago ko ito tuluyang pinugutan ng ulo at tinapos ang misyon. Pagkatapos nito ay namatay si Alas. Nagsiatrasa ng iba niyang mga kasamahan at dahil namatay si Alas ay tapos na rin ang kwento. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-coffee lovers.